Sa kamakailang development hinggil sa pagsususpinde ng sikat na noontime show na It's Showtime, nilinaw ng Movie and Television Review and Classification Board na hindi pa kinukonsiderang final at executory ang suspensyon. Ang paglilinaw na ito ay matapos ipahayag ng ilang mga manonood ang mga alalahanin tungkol sa kahihinat na ng palabas kasunod ng desisyon ng MTRCB. Ayon sa ulat ni Nelson Canlas sa 24 Horas, Idiniin ng MTRCB na hinihintay pa ang finality ng kaso bago ipatupad ang suspension. MTRCB Chairperson Lala Soto explained the board's decision, saying, with others, pwede naman talagang ma-suspend na kanina pa lang, pero hindi. Muli, in the spirit of fairness, we're giving them the chance kaya hindi sila nasuspinde ngayon. Hihintayin natin ang finality nito ang desisyon ng MTRCB na suspindihin ang It's Showtime sa loob ng labindalawang araw ng pagpapalabas ay naging tugon sa maraming reklamo ng manunood tungkol sa episode ng ikadalawamputlima ng Hulyo ng Palabas. Ang mga reklamong ito ay naguutos na ang mga host na sina Vice Ganda at Ayon Perez ay nagsasagawa ng hindi magandang pag-uugali sa segment na Isip Bata. Sa pagtugon sa mga alegasyon ng bias laban sa It's Showtime, mariing itinanggi ni Chairperson Lala Soto, na anak ni dating Senate President Tito Soto na host ng noontime show sa ibang network, ang anumang partiality. She stated, Hindi, hindi totoo yan, siguro natural lang sa mga supporters ang maging ganoon ang pakiramdam kasi siguro naririnig nila na parating nare-report, pero hindi po kasalanan ng MTRCB ang mga violations na ginagawa nila. Binigyang diin niya na ang MTRCB board ay nakamit ang desisyon nito nang nakapag-iisa, nilinaw pa ng MTRCB na si Chairperson Lala Soto ay umiwas sa pagboto. Tinitiyak na ang mga miyembro ng board ay nagsagawa ng kanilang independyenteng paghuhusga kapag tinutukoy ang naangkop na hakbang ng aksyon. Bilang tugon sa desisyon ng MTRCB na suspindihin ang It's Showtime, ibinahagi ni Vice Ganda ang isang quote sa Instagram, In the middle of every difficulty lies opportunity, Samantala, patuloy na iginiit ng ABS-CBN ang paninindigan nito na ang its Showtime ay hindi lumabag sa anumang mahalagang batas o regulasyon, sa kabila ng kamakailang suspensyon na ipinataw ng MTRCB, inaasahang magsusumite ang network ng motion for reconsideration habang nilalayon nitong bawiin ang suspensyon. Hindi umano natitinag si MTRCB Chair Lala Soto sa mga panawagang magbitiw siya. Ito'y matapos sabihan si Soto ng ilang netizen na bias at unfair dahil anak siya ni Tito Soto. According sa source sa MTRCB, hindi magre si Chairwoman Lala Soto at ginagawa lamang daw ng MTRCB ang kanilang trabaho bilang guardians ng televiewers, yung isyo ng kay Wally Bayola ay nakapila umano sa isa sa maraming complaints sa Adjudication Committee, ito yung pinakakorte ng MTRCB, kabilang ang ibang complaints sa IT, sa IT Bulaga, sa Channel 7 at iba pang violations din daw ng It's Showtime, dagdag pa niya.